good afternoon. Welcome to my channel. For this video, we will be dividing polynomials like this. X squared plus 7x plus 12 divide by x plus 3. So mag-start ta sa gani. First term. Bali, kung libog siya tanawon sa inyong mata, first term to first term lang ang tanawon. First term sa dividend o first term po sa divisor. Kung ato na siyang igawas, ato yung, kumbaga ang technique lang manggod ani, x squared i-divide sa x, x yun na ang answer. Pag human ang x, dirian na nimo ipatungod. Pero kung mangutana ka, o nga ng x mangyod, o dara ang pangutana, ay dara ang tubag. X squared, first term ha, first term i-divide sa first term. X squared, i-divide ani sa divisor. Okay. Naklase na ni nato atong division of monomials. Kung parehas ang variables like this, variable x sa taas, variable x sa baba, just copy the common variable, then subtract ang exponents. Ang 2, nanay 1 diha, ang 2 kwa ag 1, you have 1. So the answer is x. Another explanation for that is x squared. Duha na siya ka x. Over. Divide sa x, isa lang ka x. I-cancel na to, magkaparehas kung kambal ang taas o baba like this. Na x sa taas, na po x sa baba. Ang nahibili na lang yun is x. Same lang gihapon ang answer, pero lahi-lahi og explanation. Balik ta diriya sa taas. So, mo na to ha. First term, i-divide sa first term. Ayaw na paghilabot ani mga tumoy. Ayaw na. X squared, i-divide sa x. The answer is x. Ang kanang answer na x, ipatungod na sa kapwa x pod niya. Ayaw diriya sa x squared. Okay, times na ta. Isa-isa ta mag-times sa una ta sa first term. X. I-green ako ni B. I-orange na ko ni. Pag human, i-green ako. I hope maklaro diha. X times x. X squared ang labas. Ibutan na to si x squared dire. Pag human, x times x, i-add naman ang exponent. Kaya si x ang answer, niya ang adding exponent 1 plus 1, you have 2. And then kanina po, kani, x times 3. Ang pag-times, mura radyo kag nagdikit ana or nagtapad. 3x ang answer. Positive 3x bar minus. In subtracting, mag-change sa mag-change ta sa sign sa subtrahend. Pwede na punta mo diretso. Sige na lang. Positive ni himuon nato ni negative. Positive ni himuon nato ni negative. Then proceed to the process of addition. In the process of addition, basta dili parehas ang sign, i-minus. Bale, positive ni sa taas, unya kanina sa baba is negative, diretso minus. Ang 1, kuha ang 1, the answer is 0. So, wala na nailabot sa kwintada. Diri ata, positive sa taas, negative sa baba, that means i-minus. Ang 7, kuhaan of 3, you have 4, bring down the x, and then tanawa, which is bigger, 7 ba ang mas dako, or 3? Ang mas dako yun is 7. Kung say sign is 7, it's positive. So, positive po ang answer. Next is, naapay last term. Bring it down ito ang last term. Last 12. Sunod na pod is, kana na pod si first term 3a, i-divide na po na 3a sa first term. 4x, i-divide sa x. Timan a, nag-divide ka. Na ay x 3a. Napoy x dito sa i-divide nimo. Automatic 1 na to or mang-cancel na to. Or alam niya ang technique, no? 4x divide x. Si 4 aray dal-adria sa taas. Or ang another explanation ana, 4x i-divide sa x. Cancel out na to itong mga kambal ha. Same o dagwa sa taas o sa baba. Nay x sa taas, napoy x sa baba, cancelled out. Ang bilin na lang is 4. So, yun. 4 ang answer amin. For x plus 12, i-divide kang x plus 3. The answer is 4 plus
4, positive 4. Kanili mong concern ha, first term o kani. Ayaw na po ni kay malibog na kaana. Kanilang first term o ang first term diri sa divisor. Maulang na ang imong insert. So napakita naman nato for ang answer ato karon na pod i-times na pod nato siya isa-isa. 4 times x itapadal na 4 times x 4x. Pag 4 times 3 you have 12 minus. Pwede naman diretso na. See, kung gusto mo change of sign, this is positive, it will become negative. And this is positive, it will become negative. Then proceed to the process of addition. In addition of integers or in addition of terms, all you have to do is, kung parehas ang sign, i-plus. Kung dili parehas ang sign, i-minus. Sama ani. Positive ni, negative sa baba, 0 ang result ana. Positive sa taas, negative sa baba, 0 ang result ana niya. So, wala na nahibilin. The answer is 0. I mean, diri adapit, pagkahuman, the answer is x plus 4. I-check na to ha. Let's do checking. Going to check if ang kaniba nga quantity i-divide aning x plus 3. Kung tama ba gyud nga x plus 4 ang iyang quotient or ang iyang answer. Ang atong buhaton ana as to check our answer is kanang x plus 4 i-times na na kang x plus 3. Dapat mo resulta siya x squared plus 7x plus 12. If dili gani, the process is wrong and the solution is wrong. Ano lang siya kasimple. So, pwede na magbaliktad-baliktad. Kinsay unahon mo, si x plus 4 ba or si x plus 3? Let us start with x plus 4. I-times na ito ang x plus 3. Nag-vertical lang po. Pwede na po itong FOIL method. So, di ata, first term to first term. X times x, copy si x, and then add ang exponents. 1 plus 1, you have 2. Diri na po. X times 4. Itapad na ha. Nag-multiply naman kayo. Dikit rin na. The answer is 4x. Diri na po ta. Kanina term, last term. O niya, isa-isa na po natin distribute sa taas. 3 times x. Tapad lang, 3x. And then kanina po, 3 times 4. You have positive 12. Butangan niyo mo upuan ha. Dili pwede press ng 3 times 4. The answer is 12. Ngayon, nga liun na mo. Mali kayo ha. Butang niyo ito plus sign. Kay positive man si 12. And let's add it all. Pwede ka diri mag-una. Pwede po ka diri mag-una. Try na ito ka diri mag-una. Bring down x squared. Puros positive. Just add 7. Bring down si x plus 12. And let's look kung parehas ba. X squared. May x squared dito. 7x. 7x. 12. 12. Therefore, the process is just right. Okay, for number 2, we divide 6y squared plus y minus 5 to 6y minus 5. So, mag-una gihapon ta sa first term, dali sa dividend, unya sa divisor, first term gihapon. Basig malibog mo sa kuan, balik inyong mata, focus diri and then first term diri niya. Kanang mga ilahang katapad, ayun na, ibaliwala na siya. Okay, para matanggal ang kalibog. 6y squared, i-divide sa 6y. Take note, parehas o 6, i-divide sa 6, the answer is 1. Unya ang y squared, i-divide sa y, the answer is y. Akong ipakita ha, balik kung matamatahon ragyod ni mo nino, mahog na nino mawa na sa kasi si 6. Unya kani, ang y ang answer ani, diretso na lang ni mong saka ang y. So, ako lang diri ang itagi-tagi. 6y squared, e-divide. E-divide sa first term diri as 6y. So, ang buhaton nato, ang katong kambal og na ang atong i-cancel. The answer is 1. I-divide nato by itself. The answer is 1. Wala na nawala si 1 kay kung si 1 i-times sa taas, maura mong gihapon ang answer. Si 1 i-divide sa baba, maura mong gihapon ang answer. So, kambal-kambal ta ha. Nai 6 sa taas, nai 6 sa baba. Yun. Let's clear it. Nai y sa taas, nai y sa baba. Just copy that y. And then, subtract ang exponents. Ang 2, kuhaan o 1, the answer is 1. So, y ang answer, ana. Ang y, kanang y nga answer, ipatungod na diri sa ihang kapwa, kapamilya.
iyahang ka like terms. So, let me erase. And then, times na po. Y times 6y. Daro. Y times 6y. Kopiyahan na si 6y. Or, kopiyahon man. Kay 6 times 1, the answer is 6. Kopya ang y. And then, 1 plus 1, you have 2. Mahuglagod po nga imo rin siyang isubay diri atong sa taas mo sa baba. Minus negative niya positive minus idikit ang luha 5y bar minus ta. In subtracting, i-change na to ang sign sa subtrahen ha. This is positive, let's going to change it into negative. This is negative, let's going to change it into positive. Then, instead of subtracting, proceed to the process of addition. So, yun na, mag-add na ta. Positive sa taas, negative sa baba. I-minus. Ang 6, kuhaan o 6, the answer is 0. Y labot sa kwintada. So, na ta. Positive si y. Unya, nahimong positive ni sa baba. So, i-add. Ang 5 plus an of 1, the answer is 6. Bring down y. Minus 5. Bring down yung last term. And then, dito na ta. Ano dahil ta? First term to first term. Tanawa o, 6y. E-divide sa 6y. 6y. E-divide sa 6y. The answer is 1. Akong ipagawas ha. 6y. E-divide sa 6y. The answer is 1. Any number or any expression nga i-divide sa ilang kaugalingon, the answer is always 1. Ang technique no? Kung parehas yung tagway, diri sa first term, unya same ra pod diri sa first term sa divisor, automatic 1 ang answer. 6y divided by 6y, the answer is 1. Positive yan, plus 1 ta, kay positive man. Positive, i-divide sa positive, the answer is positive. So yun na, 1 times 6y minus 5. Again ha, 1, i-times ani, kopyahan na kay 1, yung partner is 5. And then, pwede na ganit, dili ta mag-change sa subtrahen, diretso ta cancel, 0 dahil ang labas. Minus. Pero kung process good, why not? From positive, change to negative. This is negative, change to positive, then proceed to the process of addition, in which pag dili parehas ang sign, i-minus. Positive sa taas, negative sa baba. Ang 6 ko ang 6, wala. Negative 5, apil po ni. Negative 5 sa taas, positive sa baba, dili parehas ang sign. Ang 5 ko ang 5, the answer is 0. Wala nang nilabot sa pintada. So, the quotient or the answer of dividing this expression to this expression is y plus 1. Let's check if the answer is right by multiplying this one to this one. Okay, nag-vertical naman ta kagaina, mag-fold ta diri aron. Kana ganing para dili siya matayan ang atong nahibalan atong mga inaaging mga video para di matayan. Let's have it fold or katong unggoy-unggoy ginatawag sa mga bata na face method. Kay mura man gud siya dagway og unggoy kung mapurma na ang kuan. Sige. 6y times y. You have, pwede ang answer ilaray na dere. 6y times y. Dara o 6. Y, copy ang y. 1 plus 1, you have 2. Pwede rin po di ka mag-ingan ha. Kung gusto ka atong vertical, go sa vertical. Bali ko lang din para di makalimtan, di matayan si foil. Negative 5 na po, i-times kang 1. Dara. Chorus number to number. Negative ni, this is positive. Negative 5 is the answer. Diri ata sa inner to inner. Sa foil ha, inner to inner. Kanang I, inner. Negative 5 times y, idikit ra gina siya. Negative 5 times y, idikit ra. Negative 5y. Pagkahuman, kanina po. 6y times 1. 6y is the answer. Plus. And let's combine like terms. Equals. Una-una na itong sulat na i-power of 2. Ito siya may kinakadako nga degree.
Ana, pag combine nato ni kani. Let's combine this. Kay like terms man, negative ni, nga kani positive, so i-minus. Ang 6 ko ag 5, you have 1. Punta na sa 1 diha. Nya, kinsa man ang mas, ikapi si y. Na. Nya, i-resolve nato na si 1. Pakita lang nako. Nya, which is bigger, 6 or 5? Si 6 ang mas dako. Ang say sign is 6, positive. Kung yung answer dire plus y. Pag human, ipaiwit nato nagsulat ng constant term. Kato itong number lang, wala katapad nga variable. So, ipaiwit na siya sulat. So, the answer is, I hope tama, 6y squared plus y minus 5 to dire. So, the process is right. In the third example, let's divide this expression to this expression. Hindi na ako isa-isa basa. Okay. First term, it divides sa first term. 3m cubed, it divides sa 3m. The answer is m squared. Nga nung m squared man. Kay, same naman, ang coefficient ng 3 o 3, automatic 1 na. 3 divides sa 3, 1 na. Unya, pag-divide ba ya, m cubed, i-divide sa m. I-minus naman ang exponent. Ang 3, kuhaan og 1, the answer is 2. Kung dili pa makaya sa mental computation, edi atong itagi-tagi. Na 3m cubed, i-divide sa 3m. Cancel ta ha sa mga parehas o dagway. Nay 3 sa taas, nay 3 sa baba. Cancel nato na. Equals m na lang ang bilin. Nay m sa baba, ay nay m sa taas, ako'y m sa baba. Isa lang ka m ang isulat. And then isubtract ang exponent. Ang 3 minusan og 1, the answer is 2. M squared is the answer. So m squared na, dalo na to na si m squared. Ipatungod sa iyahang ka-like terms ha, sa iyang kapamilya. M squared ang answer ato, patungod dire ay orange. M squared. Yan siguro nakalimutan awon. Times na ta, m squared times 3. Kapag si 3, kay 3 times 1, you have 3. Nay m dire, nakoy m dire, copy lang ang m. And then 2 plus 1, you have 3. Kanina po, diretso na ng dikit. Ipang-dikit tala na, negative 5m squared. Negative 5m squared. But, and then, i-minus. Minus na siya. From positive na, himuon na ito ng negative. Negative na, himuon na itong positive. Then proceed to the process of addition. Ang 3, kuhaan o 3, the answer is 0. Ang 7, plasa na itong 5, kay positive man positive man sa baba, himo na bigyan siyang positive. So 7 plus 5, you have 12. Bring down m squared. Magbaba tag isa ka term. Minus 26m. Baba na to. Pag human, kanina po si first term, mag-divide na po ta 3. The answer is 4m. Di kung sa pagkuha si 4m, dara. 12 and squared. Divide. First term diri 3m equals ang 12 i-divide sa 3 na kay 4. Nay m sa taas, nay m sa baba, isaha lang ang pagkopya and then subtract the exponents. Ang 2, kuhaan og 1, the answer is 1. So 4m is the answer. Erase na to. 4m ang answer ani. Diri natin patungod. Plus 4m. Kana dapat si 4m, multiply na po na diri. 4m times 3m. 4. Sa pag-unahan na itong mga coefficients. 4 times 3. 12. Nay m diri na, koy m diri ani. You are multiplying 1 plus 1. You have 2. And then kanina po, idikit na rin ha, negative, i-times sa positive, the answer is 20. Negative 20, ayaw biya negative 20m. Minus ta, minus. Change the sign of the subtrahend. From positive, it will become negative. From negative, it will become positive. Then proceed to the process of addition. Sa pag-add ng integers, kung parehas ang sign,
i-add. Kung dili parehas, sama ang positive sa taas, negative sa baba. I-minus yun na ang 12 ko ang 12. The answer is 0. Hindi rin napunta. Negative sa taas, positive sa baba, i-minus. Kay unlike sign man, negative, unya positive. Ang 26, kuhaan og 20. The answer is 6. Bring down si M. Which is bigger? Si 26 ang mas dako. Kung sa sign ni 26, it's negative. So negative po yung 6M nga answer. Bring down atong last term. Plus 10. Ano na po ta? First term, dari ako. Ako lang ipagawas ha. Negative 6M. Negative 6M. I-divide kang 3M. 3M ha. Equals. Si negative, i-divide sa positive, negative ang answer. Negative, ibalik kastaran na to daan. Negative. Nya pag kumanta itong kambal, kambal, sa coefficient 6 i-divide sa 3, the answer is 2. Kambal, na-m sa taas, na-m sa baba. Parehas yung card dagway kaya ang degree ani is 1. Ang degree ani is 1, that is cancel, or 1. 1 times negative 2, negative 2. Or negative 2 ang answer. Negative 2 is the answer. Ang answer nga negative 2 dala sa taas. Negative 2 dala sa taas. Ipatungon sa ihang kapwa. Kapwa term or kalike term. So times that. Negative 2 i-times sa 3m. Negative 6m. Negative man niya. I-times sa positive. Negative ang labas. Kanina po, number to number na punta. Ang negative 2, i-times sa negative 5, same ang sign. The answer is positive 10. Matik na nga 0 na ang answer ani. Pwede rata di mag-usab ani sa sign. Pero kung wa ka nagdali, sige, pakita na lang nato ang causes. From negative, it will become positive. From positive, it will become negative. Then proceed to the process of addition. Isubtract kung di parehas ang sign. Negative 3a, positive 3a. The answer is, ang 6 ko ang 6 is kauwi, 6. The answer is 0. Unya ang 10, kuhaan ang 10, the answer is 0. 0 na. So the answer is m squared plus 4m minus 2. Let's check if the answer is right. Itong quotient, m squared plus 4m minus 2. I-times na ito siya sa divisor ng 3m minus 5. 3m minus 5. Yan. 3m, i-times kang m. 3 times 1, you have 3. Copy si m. Kay na-m na rin, ako m dito. O niya, i-add ang exponent. 1 plus 2, you have 3. Kanina po, kaniha, kani. 3 times 4, you have 12. Yan, na-m na rin, napoy m na rin, add lang ang exponent. Again, have 3 times 4, positive 12, and then copy ang m, add lang ang exponent. 1 plus 1, you have 2. Dari ano po ta, positive ni si 3m, negative 2, negative yun ang labas ani ulit times 3m times 2, you have 6m. 3m times negative 2, negative 6m. Bali, 3 times 2, 6. Kopya si m, dili piyaan. Pagkahuman, kanina po, dari ata, negative 5 times m, dara, idikit na na. Bali, mahog ang answer ani is negative 5m squared. Dahil ang tutugod. Negative 5m squared. Kanina po, kani. Negative na niya. This is positive. Negative 20m. Negative 5 times sa 4. Negative 20. Kopya lang si m. Negative 20m. Negative 20m. Pag human, kanina po do, puros number, negative ni ha, negative po ni, same sign, nag-times ka, the answer is positive 10. Add it all, bring it down, 3m cubed, minus, kaya di parehas ang sign, ang 12 ko ag 5, you have 7, which is bigger, si 12 ang mas dako, kung sa sign yung 12, it's positive po yung answer, bring down m squared. Puros negative, copy the common sign which is negative and then add 20 plus 6, you have 26. Bring down ang m, bring down ang 10. So, let's check if parehas ba.
3m cubed naa dito. 7m squared naa dito. Negative 26m naa po diri plus 10 pa dito. So the process is right.